Yan. Ang liligpitin ko. Ay, pating. Ayan, maaliwalas na. Doon na lang sa loob. Third day na namin dito sa bagong nilipatan. Hello, good morning. Father's Day sa Pilipinas. Happy Father's Day to all. Ayan, nagising kami ng 4:30 ng anak ko. Ako actually 3:30 gising na. Namamahay. Nag-check na muna ng mga social media. Tapos nung marinig ko yung anak kong may nagkakaluskos sa kusina, yan, lumabas na ako. Kaya eto ngayon kami nag-start na magligpit kahit wala pang almusal, wala pang hilamos. Inuna muna namin magligpit doon sa garahe. Tingnan nyo ang garahe namin. Yan, hindi pa tapos. Yan, hindi pa tapos. Yan. Kailangan mahiwalay yung mga hindi namin gagamitin sa loob ng 6 month. Tapos, ipapasok lang namin yung gagamitin namin ngayong winter. Ay, good luck sa amin. Tapos mamaya ilalabas namin yan. Mga tulog pa kasi mga kapitbahay. Baka maisturbo sila pagka lumabas kami. Nakakahiya. Ayan. Ngayon mag-start na ako maglaba para bawas na. Ayan, nagbubuhat na naman kami. Ang kagandahan lang, hindi kami nakaranas ng sakit ng katawan. Kaya, good. Coffee muna. Thank you, nanak. Coffee muna kasi kailangan ng energy. Mami, mga nagbabakal ng mga ukay. Tapos sinulenta nila. Naghahanap silang good deal. Ayan, nakabit ko na ang TV sa Wi-Fi. Tsaka dito sa speaker. Yan. Ito naman sa room ni na Imbel. Yan. Nagliliwanag na pero marami na kaming nagawa kaya happy. Yan. Ang liligpitin ko. Okay? Kayanin. Much later. Ayan na siya ngayon. At least, pwede na ditong pumasok ang sasakyan. Yan, mga hindi namin gagamitin for 6 months. Aayusin ko pa. Kaya, i-organize ko pa yung mga pang-cleaning na gamit. Hi, kuha na. Past 12. Pupunta kami, mamamalengke kami, hindi pa rin kami tapos sa loob. Pero kuha na, 50% natapos na. Ngayon magmamamalengke kami sa isang Asian market. Yan, andito kami sa Inala Plaza. Lahat na kami gutom. Kausap ng manugang ko, yung ka-office mate niya, nagsasabing meron daw ditong masarap daw na kainan. Parang Chinatown. Nagpipili ako. Noodles? Ito, With soup or dry? Noodles. ito na lang sako na. Okay. Ining, ano? Ayan, oh. Kung gaano kadami. Ang laki bandihado Kaya to. dyan. Oh. Malaki sa mukha ko. Siraw mo ng ano, coconut. Yung baga, Ang sarap dito sa restaurant na to. Oh. Vietnamese. Vietnamese restaurant. Sarap.
Feeling ko, yun na Parati kaming kumakain dito. Riri, you like it? You've got 10 on it. Ayun, pati. Pati. Diba? Sa mga Asian food, hanapin namin ang Pinoy. Ang problema dito sa mga giniling, walang taba. Pero may mga nahiling mabagang taba. 10, ilan mo? 90% meat, 10% fat. Yan na lang. Tata. Yung 1 kilo tanata. Si Kuya Oh, sige. nag-request. Soya, soya. 80. Oo. 80 pieces. Tapos na kami. Ayan na. Naghihintay sa amin na lang yung mga apo ko tsaka yung manugang ko. Naghintay na lang sa car. Kasi pag kami lang naman ang matyaga ng anak kong mamalingke. Here na kami. Ayan, maaliwalas na. Doon na lang sa loob. Hello, good evening. Ayan, tapos na naman ang araw ngayon. Kuwan na, yung mga naligpit namin, siguro mga nasa 90% na. Ano yan, nakapag-dinner na kami, tapos nagsipagpaliguan na kami, nagkanya-kanya na kaming room, para bukas, ligpit na naman. Sana matapos na namin para makapag-relax na, maka-adjust na dito sa bagong nilipatan namin. Good night! Good morning, pang third day na namin dito sa bagong nilipatan. Ayan, pinalabas namin ang alaga naming si Bu sa kanyang hawla. Tapos ito, mga new friends niya. Mga new friends niya nandyan. Hindi pa namin nalilinisan ng binta. Ayun, ang mga new friends niya. Hindi pa namin naasikaso itong mga halaman. Pag natanggal itong mga halaman, lilinis kami dito kasi amoy aso. Siguro yung dating nakatira dito, may aso. Kaya kailangan malinisan, masabon. Hello, paalis kami. Nagbihis kami ngayon kasi para huminga muna sa 2 days naming pagliligpit dito sa bahay. Marami pa, siguro mga 25% na lang na ang ililigpit namin. Kasi yung mga gagamitin lang naman namin na mga sa loob lang ng 6 months. Kasi nga, lilipat din kami doon sa pinagawa talaga nilang, sarili na nilang bahay. Ngayon, mag-e-enroll kami sa mga bata sa bago nilang school. Tapos, aalamin namin kung ano mga malalapit na mall dito para doon na kami magmo-mall kasi yung dati namin mga pinupuntahan nasa Brisbane yun. Kaya, ngayon, nandito kami sa Ipswich. Kaya dito naman kami iikot-ikot. Kaya, yan. Mamaya naman. Ayan, alis na kami. Mag-enroll tapos magmo-mall. Ito ang neighborhood. Ayan. Doon lang sa parteng yon, sa likod na yon ang bahay nilang pinapagawa.
Kaya malapit lang. Ayan, mag-i-enroll na. Actually, meron pang pasok ngayon ng 1 week ang first semester. Ang dali-dali lang ng pagka-transfer dito ng school. Ang school to school na ang nag-sisend ng mga data ng bata. Tapos yan lang, mag-enroll na mula ng mga kung anong mga tsetse-boretse. Ang dali lang mag-transfer. Ito ngayon ang aming pinakamalapit na mall. Yan ang favorite ni Kuya, library. Gusto niya raw mag-borrow ng book. At least malapit lang. Every time you want to borrow, we can go there. I can bring you there. Okay, but what Ang ganda ng mga shade na yan, they oh. say? Do you have a library too? No, Yeah. Library dito, walang tao. Yan ang napili ng anak. Okay, go. Napili ni Cass. Sa iyo man pati nakapangaran ng card. Tapos siyang mahiligon eh. Yung niki-carry niya. Tapos, ilang weeks dapat isa uli. 4 weeks. Sarong bulan. Where's Chris going? Ito ang pinakamalapit na mall. May Are you in the movie? 6 minutes away sa bahay. Yung pinasukan namin, 3rd floor na pala yun. Ayun, ang Kmart. Ayan, yan ang pinakapaborito ko, Kmart. Hindi mo na. Di ba? Oo. Kala ko maliit lang, malaki din pala. Dito lang go. This looks Wait. like the Nagasaki Mall. Kala niya raw para sa parang SM. Dahil sa 2 araw na napagod, time to relax. Ayan, public pool. Wow. Kaso dahil winter, walang naliligo. And there's a big hotel. No, that's a company. Nahaba ng pool. Diyan o, yan ang tower na yan. Diyan ba kita nagpainit? Ito sa mga mall May na time malapit. zone, kuya, oh. Malapit Kuya, sa they have a big time zone. tinitirhan namin ngayon. Ang laki ng playground dyan, oh. Kaya mag-i-enjoy ang mga apo ko. Dito na kami sa Orion. Magla-lunch muna daw kami. Tapos ang mga bata magpi-playground. Tapos kami hahanap kami ng pharmacy. May bibiling kaming vitamins. Naghahanap ako ng magnesium yung para sa sleep. Kasi hindi gaanong kumpleto ang tulog ko. This past few days. Gusto mo GYG ko? Lunch. O food court. Nagpipili kung saan kakain. Kasi lunch time na. Ayan, dito na kami kakain. Kasi yan na may tantrum na, oh.
What do you want to eat? Ayan, green curry. Okay, Umbel. Ayan man, red curry. Ako naman, sarap. Wala pa yung akin. Titikim ako nito. Sarap. Lasang turmeric, tsaka lemongrass. Ito naman sa akin, panang curry. Ito sa akin, lasa. Anong sasabihin ko na naman? Ano may dudugtog? Parang satay. Satay na. Ayan o, simot. Super sarap. Super, super sarap. Number 1 ko to. Number 2 ko ito. Ito ang number 3 ko. Ito po ang sarap-sarap. May kaffir leaves. Tapos may Lightning hits. turmeric na may lemongrass. Naghalo yung lasa niya. Ang sarap. Ito naman para siyang satay. Malalasahan mo yung peanuts. Sarap nito. Ito naman red curry. Yan, tapos na kaming kumain. Super sarap. Pupunta kami sa pharmacy. Bibili ng vitamins saka ng eye cream. Tapos itong mga bata at saka si Ping dyan sa playground. Andito kami ngayon sa bilihan ng mga vitamins. Ito ang binili ko. Multivitamins. Sabi niya, may link kita. You know, sleep easy. A lot. Oh, di ba? Take 2 daily 1 hour before going to bed. So, ini 50 days ni 10 lang. Ano, duwa na bakalan mo? Sige. Testing tong Ay, testingan ko muna. Hinanap namin mga bata dyan, oh. Wala. Nasa swimming pool daw. Yan, public pool. Pero ang ganda, ang lawak, ang linis. Tapos, ang daming nag-aasikaso, daming naglilinis. Kain mga tika. Oh, lamutaw ba? Diyos ko, ang lamig! Tampisaw, akala namin nagtatampisaw lang. Ay, sus, baka warm. Baka warm pool. Ayun, nakabrief na lang yung dalawa. Hindi handa na mag-swimming. Sipon mo winter na mag-swimming. Ano yan, warm? Nako, nag-swimming sa winter. Yan, pagkagaling dyan ng mga apo ko, ando na naman. Winter pa naman ngayon, baka magkasakit, sana wag naman. Ayun na. Yan o, na-sunburn ka agad, winter na sunburn. Pag winter nga, yan. No more, ah. Basang-basa ang brief, kaya walang brief ang bebe. No more. Andito na kami. I want to play it. I want to play the game.